Ayan, mga pasaway, oh. Oh. Ayan, guys. Pumunta sila sa aming bahay. Oh. Tingnan mo, oh. Wala. Sige, kukunin mo na yan, pre. Dalhin mo. Wala na. Lagayan. Oo, pwede din. Oo. So, ayan, guys. Pumunta sila kayo sa aming bahay. Ayan, oh. Nag-grocery sila sa aking kwarto. Ano pa dyan? Sige. Sige, titingnan na. Wala bang pre-taste to? Magkano to, ma'am? Ano kinakain yan? Ito ang pre-taste. Saan yung bukas? Oh, ayan, oh. Oh. Okay lang. Sige. Mag-grocery daw sila. Mga walang ya kayong tubleron ko. Ate kayo. Yan, lagayan na itong lamang. Sa kanya daw yung lagayan. Oh, ayan. Diba? Ito lang guys, kaliit yung aking dito lagayan. Ano? Sige, Jack and Poy kayo. Jack and Poy! Ah! Oh, mga buwang. Ayan guys, ganito kami kasaya pag ano. Ito pa, meron pa? Yung putik na yan. Ano pang kunin mo dyan? Pre-u! Ano kayang itatitle ko dito? Yung dalawang kasama ko nanguha ng ano ko. So ayan guys, nandito kami ngayon sa aking bahay. So andito sila. Oh. Amin to ha, amin to ha. Kay Merito, kay Merito. Hoy, binigyan kita dati nito, di ba? Hindi ah, ito kang kitin. Ako namang kitin. Hindi yung kagaya sa Upri. Sino nag... Wala kami. Ay, kay Sarah pala. Uy, ano na to, bro? Kukuha na yan, noon. Kukuhain ko pa yan. Kuhaan na. Kunin mo na ang lahat sa akin. Wag lang. Ang aking tubleron. O, diba? Nag-grocery sila? Sinauli ko na kasi sama ng tingin mo sa akin. O, diba guys? Ayan guys, pag magkasama kami. Ay siya ka, baby. Day, ibilin lang ang lagayan. Day, kunin mo lang ang kuton. Kunin mo na ang lahat. Huwag lang yung lagayan. Ha? Isa. Isa. Ano ni mo sipon na kisin kita? Mana mo? Man? May nasunod na yata kung sa'yo. Meron din kasi ako niyan, pre. Kaso kay si Pre Sara pala yun. Binigay ko kay Sara. Okay ah. Oh, ano magkunin nyo sa akin, guys? Wala na kayong makuha kasi lahat nandun sa stock room. Kala nyo ah. Ayun, tignan nyo guys. Nakita na. Doon sa pangalawa, buksan mo. Doon sa pangalawa. Oh, unahan mo. Dali! Ano? Hindi ako muna bago ikaw. Ay, huwag yung bulgari ko, day. Tingnan yung ginagawa nila, guys. Yung ginawa microphone. Anong iya? Buksan mo pa sa pangatlo, sa pang-apat, sa pang-lima. Kinuha na talaga. Basta, wag mo lang kunin yung bracelet ko dyan. O, di lang takot na, guys.
Ano